Hello guys! Today's video is gagawa tayo ng review sa isang product. So mapapansin nyo sa mga video ko na meron akong Milia. Ito siya. Sa pagkakaalam ko, Milia yung tawag dito. Para siyang butlig na matigas. May nabili ako kahapon na product na pwede daw pampawala nito. Pwede niyang alisin ito. Ito siya. Yan. Ito ay Kasoy cream. Nabili ko siya for 800 pesos. Ito ay less pain and bloodless treatments, safe and effective, no side effects for syringoma, warts, mole, skin tags, oil clogs. 3 ml na siya. Then may kasama siyang oil and toothpick. Itong toothpick para siya sa pag-apply mo ng product. And then may instruction na din siya na nakalagay dito. Ayan. So maraming kumakalat na fake nito sa market. So mag-iingat kayo. Bumili lang kayo sa mga authorized seller nito. Kasi mura nga, mapapamura ka naman. Doon ka na sa, alam mong mahal, pero mas sarili mo na sigurado ka. Kasi skin mo yan eh. And then, in-explain din sa akin kahapon na pag in-apply mo daw to sa'yo, mahapde. So, hindi ko pa siya nasusubukan. Para akong kinakabahan na ewan. So, kung ikaw, parang sensitive ka na tao, magpa-derma ka na lang kung hindi mo kakayanin yung hapdi nito, kung ayaw mong makaramdam ng pain. Ako kasi wala akong pang-derma. Kaya dito ako sa DIY. Open na natin siya, then sisimulan na natin yung procedure. Ito. Nakaseal pa talaga siya. Ito yung tsura niya. Creamy. So, hahaluin ko muna siya ngayon. Haluin lang natin. So, pinaliwanag kasi sa akin kahapon, yung pagbuhos yung tatanggalin mo, mga nunal, ibababad mo siya ng 20 to 30 minutes. Pero pag yung kagaya nito na Milia lang or syringoma, mga 5 to 10 minutes mo lang. Then, after 5 to 10 minutes, 3 times mo siyang uulitin. So, apply na tayo guys. Medyo parang kinakabahan ako kasi sabi daw mahapde. Kasi yung hapdi na yon, ibig sabihin dun mo masasabi na effective yung product, na tunay yung nabili mo. Basahin mo natin yung procedure. Ito. Linisin ang affected area gamit ang alcohol. Maaaring lagyan ng tape ang paligid ng balat ng affected area upang hindi ito maapektuhan sa gagawing treatment. Lagyan ng Kasoy cream ang affected area gamit ang dulo ng toothpick. Lagyan ng cream ang buong affected area. Iwasan malagyan ang balat sa paligid ng affected area. Hayaan na malagay o nakababad ang cream hanggang maramdaman ang hapde. Ito po ay katunayan na umi-epektibo ng cream at natural na sinusunod ng cream ang affected area. Huwag munang tanggalin ng cream hanggang makita ang pamumula sa paligid ng affected area. Ibabad ang cream ng 20 to 30 minuto depende sa laking affected area. Pagkalipas ng 20 to 30 minutes, alisin ang cream sa affected area gamit ang bulak o malinis na tela na may malinis na tubig o alcohol at lagyan muli ng cream ang affected area para sa panibagong babad ng 20 to 30 minutes. Simulan na natin. So, lilinisin ko muna yung affected area. Yung alcohol and cotton buds. Ay.
mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Yan, nalinis ko na. Ang harsh maglinis na. Ito na, maglalagay na tayo ng product. Kinakabahan ako. Malapit kasi sa mata yung Milia ko. So parang kinakabahan ako maglagay. And medyo nararamdaman ko na yung hapde. Siguro dahil nalagyan ko siya banda sa balat ko. And ang sabi sa procedure, ingatan na wag malagyan yung skin. Dapat yung mismong ano lang daw. Siguro sobrang kaba ko, hindi ko maano. So, ayun. Nararamdaman ko na yung hapde. Mapdi siya. Pero kaya ko naman tiisin. So, ibababad natin to ng for 10 minutes. So, ayan, may timer tayo. Ayan. Pag napapansin mo na parang natutuyo na siya, dampian siya ng alcohol. So, ilalagay ko siya sa bulak, tapos iladampi ko siya dun. Ayan. Okay, so 10 minutes na po yung nakalipas. Aking na. 10 minutes na po. So, ang sabi, pwede mo lang siyang linisan ng alcohol or mineral water. So, kung sa akin, mineral water yung ginamit ko. Dito siya. Ayan. Ma-update siya, tas kung mapapansin nyo, medyo namula. So, ayan, nilinisin na natin. Wait lang. Ano? Nasunog siya banda dito. Hindi ko lang alam kung makikita. Ayan, nasunog siya. Grabe, nakaka-amaze. So, ang sabi, 3 times mo siyang ilalagay. So, nalagay ulit tayo. Pero ito naman, for 5 minutes. For 5 minutes, kasi pasin ko parang okay naman siya. Okay na. Wala nang masyadong problem. Ouch! Mapde. Mapde. Wait. Naiyak ako. Naiyak na. Tis, ganda talaga, ti. Ah, masarap de, mapde. Masarap de. Naiyak ako. Wait lang. Naiyak ako dun ah. Pero carry, kaya. So, bababa natin siya for 5 minutes. Hindi po na ako. So, yan. Fine.
lilinisin na natin siya. So, ayun na siya. Pimples ko. Nagsugat siya, guys. Ayan. Sinusunog niya talaga yun. So, ano bang sabihin ko? Kung susubukan niyo tong product na to, ihanda niyo na yung sarili niyo sa hapde, tsaka sakit. Pero yung sakit na yun, hindi naman siya maglalas ng napakatagal. Parang pag nilagay mo siya, doon na yung masakit. Pero pag lumampas ng ilang minutes, mawawala din siya. So, sa product na to, 100% satisfied ako kasi true siya. I-update ko na lang kayo sa magiging result. Update ko na lang kayo siguro mga ilang araw or weeks. Thank you.